Ayan po guys, luto na ang ating pasta. Drain na natin. Two 2,000 years later. Ano yung mga kayo ni spaghetti, lalim ba? Guys, merienda tayo, spaghetti. Walang cheese, sa ibabaw kasi walang mabilang cheese. Wala isang daw. Hindi ka tigilito? Ano ba namin na? Apa din ko ako kadi ko na indak ko. Apa ni lagi mas? Ingam na. Sabi tayo pa, ma'am. Spaghetti alla Jollibee.
So, yung mas matili ko sa din niya, ano naman. Dari mo. Ano naman tayo? Diba, dito kasi nakikubot ito eh. Mabati makanya. Kain po tayo ng spaghetti! Kainan na! Makikita ko po. Nakasubscribe ako kayo dito. Yan guys, ang mga kids, magme-merienda na sila. Ay! May isa pong naninilip. Ito pong aso. Imas! Mabibigyan ko po yung aso mo na maliit sa panda. Ano ka na? Ano na? Ano, masarap bang spaghetti? Yeah. Ang mga friend ko po. Bukas daw. Ilan kaya po? Yun. Sarap. May makulit na kids. Sarap. I'm done. Guys, hatiran natin si Ate Sel ng spaghetti. At ang aming aso ay sunod ng sunod. Ayan siya, oh.
Spaghetti.